Good day, Orteans. Your lecturer for today is Professor Frederick Rodriguez, top 1 in the October 2005 Criminologists Licensure examination. Don't forget to subscribe and hit the bell button to receive the latest updates. Take it away, Fred. Now 19, the fire-resisting property of structural elements or yung kakayahan ng building to resist fire. Anong tawag dito? Class, tandaan nyo to, walang tinatawag na fireproof. Misnomer to. So when we say fireproof or bulletproof, hindi talaga tatablan. Pero walang ganong bagay ha. Ang kaya lang ng mga bagay-bagay ay fire resistance. Ibig sabihin kayang tumagal, mas matagal bumabad sa apoy kaysa sa ibang bagay. Okay, fire resistance. 820. Term used to describe a transition which occur in the development of fire when, for example, most of all the combustible surfaces within the room are heated above at the same time. Ano ulit to, class? Ano ulit to? Very good. Flash over. Alright? Flash over. So, tandaan nyo yung intensity is how hot. Gaano ka init. Okay. Flash over. Tingnan nyo. Ano ulit yung backdraft, class? Backdraft? Backdraft. Sudden what? Ayan, sudden explosion. Very good. Kasi merong pumasok ulit na oxygen. Okay, very good. Sudden explosion. Pero hindi lang explosion na yung tandaan nyo. Nagkaroon ng explosion kasi yung init na nasasubdue na dapat tsaka yung fuel, biglang may nag-combine na oxygen. Kaya nagkaroon ng explosion. Very good. Again, intensity is rate of temperature, how hot, how cold. Ayan, introduction of air, galing kay Teddy, yes. Next, the rate of fire's temperature or how hot the fire is, rate of burning, again, intensity. Temperature, intensity. Yung magnitude naman, class, size of fire. Ayun ang pagdating sa topic na to, intensity and magnitude. This is how hot, this is how big. Okay. Size of fire is, ayan, magnitude. Okay. So, the following are elements of arson except arson. Okay, so walang class? Walang reckless imprudence resulting in arson, ha? So, kung sa reckless imprudence niya, class, is nakasunog, ang ikaso natin, reckless imprudence resulting in damage to property. Pero walang reckless imprudence resulting in damage to arson, technically. Alright? Why? Kasi ang arson is malicious destruction of property by fire. So when we say malicious, it implies there is always an intent. Okay, intent to set things on fire. Okay. Alright. Tapos in relation to this, okay, ang purpose ng tao ay pumatay. Ayan, ang gandang tanong, Alwin Mortel. Very good. Ayan na yung di-discuss natin. Okay. Meron bang arson with homicide? Yun ang tanong ni Tropa. The answer is wala. So, ito yung sitwasyon. Ang intention is to burn the building. That's the intention. Alright? Paano pag may namatay because of that fire? Ang kaso natin, destructive arson. Yung namatay, class, serve as aggravating circumstance kasi. Okay? So, again, pag may namatay, absorb na siya sa arson. Okay? Basta yung destructive arson, ito yung pinakamataas ang parusa. Kaya, will serve as aggravating na lang yung homicide. Yung pagkamatay. So, sa tanong na, sir, meron bang arson with homicide? The answer is none. Ang ikakaso natin, destructive arson. Ito yung isa sa punishable by death dati. O ngayon is
reclusion perpetua. Alright? Ngayon, may iba naman. So again, ang titignan nyo lagi sa intention. Yun lang naman yung mga tanungan dyan. O, tingnan natin. If the intention is to burn the building at may namatay, arson. O pwedeng destructive arson or simply arson. Kung yun ang issue nung options. Ngayon, ang intention naman is pumatay. So ibig sabihin, alam ng kawatan, alam ng offender na natutulog yung biktima niya sa bahay. Sinunog ang bahay to kill the person. Very good, Doisa and Josa and Raven. Murder. Because killing by means of fire is murder. Alright? So again, settle nyo. There is no arson with homicide. Okay? So, sa destructive arson, ang titignan lang natin is usually ito. Kind, character of building, location, extent of damage. So, di ba tatlo yan? Simple arson, destructive, and other cases. So, ang babasahin nyo lang para madali kayo, ano yung destructive arson? So, kung hindi pasok sa destructive arson is, simple arson. Sa punishment lang naman. Okay? Ito yung kinds of character ng building, location, extent. Tingnan natin. Kind of building. Paggawaan ng paputok ng bala. Yung ating mga museum. So, huwag nyo munang i-memorize sa padaanan natin. Huwag nyo munang i-ano yung sarili nyo dito. Ayan, simbahan, yung mga train na ginagamit for transpo, yung kung saan nakatago ang evidence, hospital. So, ibig sabihin talagang malaki ang damage na mangyayari kapag itong nangyari. Ito ang ginawa, destructive arson. Ginagamit ng gobyerno, inhabited house, yung mga bahay. Dormitory, hotel, kasama yan. Establishment, shipyard, oil, mine shaft. Ayan, plantation, tubuhan, pasture land, growing crop, ayan. So, anong ikakaso kapag sinunog ang mga taniman? Ayan, lahat yan ay destructive arson. Alright? Kita nyo, kind and character of building. Ang paggawa ng paputok, di ba? Its location, inhabited ba or hindi? Sa syudad ba? Tsaka yung laki ng damage, extent of damage of value. Tsaka kung inhabited or not. Okay? So, simple arson is, ito yung definition ng arson na any person who burns or sets fire on the property of another shall be punished by prison, Mayor. So, hindi nyo masyadong problema yung punishment. Then, paragraph 2, the same penalty shall be imposed when a person set his own, take note ha, on property under circumstances which expose to danger the life of another. So, ibig sabihin pala, kapag sinunog ng offender ang sarili niyang property, meron pa rin siyang kaso kapag may expose sa danger ang life or property of another. So, sa tingin nyo ba merong pangyayari na pag sinunog mo ang sarili mong bahay, hindi ma-expose sa danger? Take note, expose, hindi kailangan may nadamay. Okay? Anong why? Anong why? Okay. Again na, hindi kailangan may nadamay. Okay na yung may expose lang sa danger. Nakuha niyo, class? Alright. So ano kaya yung sitwasyon kung saan sinunog niya yung sariling bahay is walang madadamay o di siguro nasa gitna ng disyerto. Yun lang yun. Okay? Sir, nasa gitna ng bukid. Kung sa gitna ng bukid mo may mga palayan, merong mga damuhan na pwedeng kalatan ng apoy, expose sa danger ang property ng another. Okay? So question, pag binalibag ko tong aking laptop ngayon, may kaso ba ako? Binalibag ko ang aking laptop ngayon, may kaso ba ako? The answer is wala. This is mine. Okay? Pero pag sinunog ko na, doon na tayo magkakaproblema. Maraming pwedeng madamay. And by the way, class, eto. Ang trend ng arson ngayon ang trend ng arson is, tingnan nyo, dati kasi ang trend, ng arson, yung ang kasama lang sa arson, yung building, vehicles. Okay? Building and vehicle. Ngayon, tingnan nyo, property, any property. Di ba ang trend dati, pag sinunog mo yung damit ng tropa, yung, halimbawa, yung cellphone ng tropa, ng kaaway mo, sinunog mo.
malicious mischief. Ngayon, lahat na ng klase ng pagsunog is arson. Okay? Lahat na ng malicious burning of property, it's either yours or property of another is arson. So kung matatandaan nyo, merong dito sa Maynila nangyari, trippings ng mga bata. Ang ginawa, sinunog yung lobo nung nagtitinda ng lobo. Okay, nakatambay yung, nagpapahinga siguro yung tindero ng lobo, sinunog nila yung lobo. So anong ikinaso? Arson and physical injury. Arson para dun sa pagsunog dun sa lobo. So basta ang trend na natin ngayon ha, ang arson involves all property. Okay? So sinunog mo ang relo ng kaaway mo, arson. Sinunog mo yung motor niya, arson. Sinunog mo yung damit niya dahil sa galit mo, arson. Okay? Ito, special aggravating, lang, 4 lang. Intent to gain benefit of another, motivated galit, at ginawa ng syndicate. Ang tanong, ilan yung syndicate? 3 or more person. Again ha, isingit ko ulit. Kasi lumalabas sa CDI. Pagdating sa drugs, 2 or more. Sa drugs ha, okay, sindikato sa drugs. Yung karamihan na ng syndicate kasi is 3 or more persons ang gumawa. Okay? Stages in the commission, may frustrated arson ba? Ito yung kakaproblema tayo lagi dito sa issue na to. Sa tingin nyo may frustrated arson? Ano yung sa mga dyan, sa mga nakaabot ng CDI sa review nila? Ano ang turo sa inyo? May frustrated? Si Raven, wala. Okay. Consummated lang. Alright. Meron. Consummated po palagi. Okay. Wala po. Sige ganito ha. Wag na nating pag-awayan, answer. For the purpose of board exam, isipin natin na merong kompleto ang stages ng arson. Okay, for the purpose of board exam na lang. Alright? Meron sa law, yes. Ito na lang yung sitwasyon ha. Naaktuhan natin yung kawatan. Andun na yung panggatong, nasindihan niya na, nabuhusan niya na ng gasolina, sisindihan niya na, napigilan. Attempted yun. Okay? Sindihan niya na, napigilan natin. Attempted. Yun yung dinidiscuss natin dyan, Mark, yung naitala noon. For the purpose of board exam. Alright? Ngayon. Again ha, sisindihan niya na, napigilan. O kaya yung binubuhusan na lang ng gasolina, actually attempted na yan. Anong purpose ng pagbuhos ng gasolina? Tapos may panggatong pa. Okay, ano yung panlinis? Alright? Ngayon, sinindihan class, nasindihan ng posporo, lumiyab yung panggatong, napigilan agad. Yun yung frustrated. Alright? Ngayon, pagkasunog ng panggatong at nangitim, maski katiting lang na pangingitim yung dingding ng bahay, consummated na. Okay? So ano yung frustrated? Parang ito lang yung kaso na nasunog yung panggatong. Yun nga lang, hindi naman totally nadamay yung mismong building. Alright? So kung ang tanong lang is, madalas ang lumalabas naman ng kaso, ang lumabas na sa exam yung yung sisindihan niya na dapat. Pero napigilan. O di attempted. Ngayon kung sakaling may magtanong, tanong na may frustrated ba, ang safe answer for me is merong frustrated arson. Okay? Tapos lagi yung tandaan na yung consummated, nangitim lang ng konti, as in nadilaan lang ng usok yung building, yan ay considered na as consummated arson. Okay? Yun lang muna. And which of the following is not an aggravating circumstance? Subukan nyo nga, class. Not. 4 lang yun, di ba? Not. Subukan nyo nga. So, matter ng memorization lang to. Come on. Which of the following is not an aggravating circumstance? 4 lang yun. Very good. Okay. Di ba? Ganun lang yung mga yung mga pag nakakita kayo ng enumeration, at least bilugan nyo yung very important word para hindi mahirapan sa Kasi pwede kayong kunan ng ganitong bigyan ng ganitong style ng
Okay, questioning. Yung isa pa is if committed by a syndicate. Alright? Ito lang yan. 1, 2, 3, 4. Okay? Siguro ano muna tayo? Maglamig-lamig. Okay, pwede na siguro tayong mag-break mga 15 to 20 minutes. If you want to learn more from him, take our Road to 1 Million challenge. If this channel hits 1 million subscribers, we will release the rest of his lectures. Or you can watch the rest of his lectures now by enrolling in Ortea Criminology Review. Just message us on our Facebook account for more details. See you soon, Orteans!